Yun. Ayos yung paghawak po. Uy, itabi mo dito sa gilid, baka makawala. Hindi, hawakan ko kasi. Matutumba. Matutumba yung ano, matutumba yung baldi. Mamaya, magito. Tapos, daling manghuli sa Taiwan. Aduh mama, ada cewek berduit yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Good morning guys. Yan. Andito kami oh. Mangingisda kami guys. Andito si Pogs Farmer. Si Reggie. What's up? Yan guys. Manghuli kami ng tilapia. Kung makikita nyo dito sa tubig. Yan oh. Ilalagay na nila guys. Yan. Takpan. Bro. Yan guys. Nalusog mo. Ano mo, i-backward mo. So hanggang dito muna. Ilagay namin. Yung dalawa oh. Mag-swimming na. So let's go, let's go. Hup, hup, hup. Yun. Asa lang ito natin. Yun, Wala namin. Di ba, iyan mo mo. ito kami oh. Yun. Andun pa sila oh. Dalawa. Let's go. Let's go. Mamaya na naman uli. Magtalon-talon. Dito yung tirador ng gumyaw. Yung tirador ng tilapia. Grabe. Guys, ang lalaki guys oh. Ano? Ang lalaki. Ano? Oh, nagalaw pa. Oh. Sarap niya mamaya guys, prito. Dami mga kasama, mga bugoy-bugoy. What's up yo? Bugoy! Boy English, si Boy English. Boy English. Pag may tatlo, kapat na 4 to. May English na to. Alam mo na. Ayaw ko na mag-4. Ayaw na lang. Sabi mo, Aquaman, hinahabol yung isda Ah, grabe oh. Nahabol ng tilapia oh. Kita mo oh. Nahabol tilapia. Oh. Oh. Naku. Yun eh. Dalawa pa. Uy, Dalawa pa. Tapos ang caption mo, ganun lang kadali magkuha. yun. Guys, kasama nila. Hey man. Mabilis to kasi dalawa yung itilyo ko. Kaliskisan na para uuwi na kami. Mabilis yan. Si ano, Pogs Farmer oh. Oh, mas maganda yung itilyo mo, ang talas oh. Meron pa doon. Dahil na naman. No? Mag ano na, nagkaliskis na. Kaliskis na, kaliskis. English boy. Yun. Uwi na kami guys. Yun. Uwi na yung tropa no. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. At natapos na naman tong aming isang araw ng paghahanap buhay. Ito pang ulam lang, kasama yung tropa no. Tropa ito puro po yan ano, si Togs Farmer po yan. Tapos si Reggie Official, yan si Togs Farmer po yan. Yan po yung YouTube channel niya. Saka si Reggie. Yan Reggie Official, yun. Saka si Sunny. Doon mas taas si Sunny. Ako pa rin kilala ko pa rin. Ito si Ito yung supporter. organic supporter namin no. Yung pogi. Yung pogi. So yan. Let's go, uwi na kami guys. So hanggang dito na lang ang aking video no. Maraming salamat sa inyong panonood guys. I love you so much. Shout out sa inyong lahat na aking mga kaano GC no. Sa Togs Spam, yun. Saka sa Word, HBHGT. At saka sa Happy Vlogger. Happy family. Saka ang ating sigarilyo. Ating ano.
Hanggang dito na lang. Uy! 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 Uy na guys. Ano mo? Oh. Hirap ng daanan dito ah. Saan sa baba oh. Ito na lang. Bye-bye!